Ina at 5 taong gulang naman po na anak nito iniulat na nawawala sa Santa Barbara, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. 4 na araw nang iniulat na nawawala ang isang mag-ina na residente ng bayan ng Santa Barbara, Pangasinan matapos silang hindi na makauwi mula sa isang lakad noong Enero 29 taong kasalukuyan. Kinilala ang mga nawawala na sina Monaneth Alonzo Siray, 35 anyos may bahay, at ang 5 taong gulang nitong anak, kapwa residente ng Barangay Patayak, Santa Barbara. Tumangging humarap sa kamera ang ama ng asawa na nawawalang mag-ina, ngunit ayon sa kanilang salaysay, bandang alas 9 hanggang alas 10 ng umaga noong nabanggit na araw ay nagpaalam umano si Monaneth na maghahatid lamang ng ibinibentang mais kasama ang kanyang anak at aganding babalik. Nabatid na dumaan pa ang mag-ina sa bahay ng tiyahin ni Monaneth sa Barangay Poblacion Norte, kung saan pansamantala nilang iniwan ng kanilang tricycle, sabay-sabing babalik din kaagad. Gayunman, hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa rin umuuwi ang mag-ina. Lubos ang pag-aalala ng asawa at ng mga magulang nito sa kalagayan at kinaroroonan ng mag-ina. Tinatayang 4'11 ang tangkad ng babae na may mahabang buhok at huling nakitang suot ang gray na jacket na may pink na hood at maong pants. Payat naman ang pangangatawan ng 5 taong gulang na bata at huling nakitang suot ang gray na boxer shirt, jogging pants at tsinelas. Hinihikayat ng pulisya ang sinumang may impormasyon hinggil sa kinaroroonan ng mag-ina o kung sila ay mamataan na makipag-ugnayan sa kanilang pamilya sa numerong 0968-569-3915 o sa Santa Barbara Municipal Police Station TOC sa 0998-598-5120. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.